Tungod kay mga summer na good man ano. Yan ha, kung hain tato niya naging rurumpo. Hali kita dapit. May Santa Cruz Hidden Beach Resort. Katapos ang dikit sa pit. Kung makalik yung mga Hidden Beach Resort, at tuto dito dapit again may sulod. Analusok ba? Nakita din eh. Dito tanawan, damot mga parigusan, mga naka-swimming pool, mga bilyas. Oh, sige lang. Bulinaw. Pwede yan, hindi. Sunscape at dito. Kali yung tanay kainin nga sea breeze. Yung karuyag niya din baga nagutagula ha. Ba, maupay nga di. May din hiton kuhan, sea breeze nga banda. May din hiton mga parigusan. Yung karuyag niya baga manuhan tungaw. May ilat ang sunscape no. May dulog din nila baga function hall. Baga ayun palagitan baga paka. Kuan yan eh. Halo agay. Didi iton era mga resort cottage rates. So tapos sa diliwat ang function hall. Good for 50 packs. Pwede po niya no. Mulot ini ang kanan ang Santa Cruz Hidden Beach Resort. Maluagay din hihapon era. Pwede naghihap mga bagong function hall ano. Maluagay din ni. Anira si Arder so shower. Itira mga cottages nagdamo naghihapon ano. Ini pangandaman na ini para hiton na tiarabot nga summer. Sigurado hinin puno-puno din hibudoy. Mapatukalanin kita. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Good morning. Today is ayun ang adlaw budoy. Webes. Today is March 5. 2026 time check budoy. Lasot sugis. Lasot sugis, so ibis nga adlaw. Pictorial takbato siya na. Tatapos pa lang ang pag-storya. Pictorial ni Rihanna. Makagraduate in Talon Senior High. Okay yan ang panahon. Salit baga sering abuton ha. So kakulop tikan kita din buday. Tikan kita playa no. Na sugad na nagsiring mas summer na good man. Tangi kita ha. Paya. Tungod kay mga summer na good man ano, mabibisit ato nyo na baga puro balabag. Siyempre sarili pa man na nato mga hingatuan yung mga burubong to. Anira mga tourist spot, anira mga resort, anira mga parang kahit to, anira mga komba. Mga beach resort. Amo ta aton tong paghingat tuan. Aton itong baga pag hinahinayon. Usaw-usawon kay ko no. Kataliwan yan din aton dapit anay. Dinani kita tanawan ano. Pag natin kang antan di San Roque,
Natikangan. Oy, okay. Natikangan ta dili dapit sa may Santo Niño. Kakulop. Dili liwat sa may Playa Alegre, ano? Man ta dito, yan ha. Kunahain ta ato yung naging rurumpo. Oo. Duduhay ni nga ato na pag sisingad tuan. Maroon na kamo kung tikahin kita, no? Hindi kita dapit. Amay. Santa Cruz Hidden Beach Resort, katapusan din sa pit. Oo, ato no tro pag bibisitahon, di ba? Para ganards yun, no? magkot man nga rin, no? Okay, bayan yan nga kulop magpariyasan kakulop nga baga ibaan ihip ng panahon. Nagdurda lang po kay Buday. Okay na lang ang pagawaray umuran. Oo. So kasagaran na, no? Dito kung makadi ka mo Hidden Beach Resort, dito dapit again may sulod. Analusok ba? Kita din eh. Ang mga pinagbabawal ini nga teknik, kung may may mga checkpoint. Oo. Ano na niya magi. Nakapira naghihapon kita dito baga binulik-balik nga diha may Santa Cruz. Pero siyempre may tungod man anong ito na mga magsurunod in nagkakatin-katin. Oo, mga bag-o salit ati manong naton pinaginin baga paghatagin himang rawon mga berisikahong din niha tanawan. Oo, di tanawan damot mga parigusan, damot mga private nga nag-a-accommodate in overnight. Oo, ato nitong babalik-balikon, okay daw mo din ito nakuha nito mga parigusan nga mga naka-swimming pool, mga bilyas. Oo, kusa natin dida anong dida may bilyar patiskante. Oo, ang didiliwat sa may may Panginanoong tautro. Andito may kabuhinan. Ano pa ba? Abislig, di ba? Mga parigusan niya dito. Ano mo ito baga? Kuhan, pwede baga bisitahon. Kadang bisitahon. Oo, pag nga dito may tulusa, may dito mga parigusan. Ay, sus, damo. Badal ito naging piperaw. Okay nga. Aga, hayo.
Pwede pa na to sa nga battery nga aton na pwede gamitin niya ng pagpatukal. La la la. Hindi na kita mahihago doon. Maro pa yan na baga suka na din nga kuhan oras. Oo, baga diri good baga mapping epic sira. Oh, sige lang. Bulinaw. Oo, bulinaw. Bulinaw. Mapeto gin kukuan. Susugba. Uy, din yan, hindi. Oh, iba la din eh. Oh, sige daw. Kasi yung tahan din yan sa hindi eh. Oh, sunscape at dito. Kali yung tanay kinin nga sea breeze. Oo, may yung sea breeze. Makakol lang kita nga, di simang. Ano? Masimang anay kita nga di bagaan. Wala. Uya, di ko. Oy, tabi po. Ha? Kinawilan. Sakop taon pa ko dili. Oo, mga bulinaw nga, mga presto nga ako ito. Amo dito mga pengin susog ba ano? Alagad din susog ba? Ay! Pag ina, waray ko na. Waray ko dara. Oo, waray ko dara nga yung sticker yan na kay gutiyay na lang nakad to, baga warik makagurgunting pa. Oo, ayla, malabnyag kita. Oo. So, may din niyang hidin. Ano pa yun din ano yung pagkana kita. Di na nagkukutil dahera. Alam, nagkukutil. Ano pa itong din nga tawag? Sea breeze. Oo, may yan si breeze. Gino may danira music. Panla ko halibot. Oo. Yan si breeze. Ba okay. Kung karuyag niya din baga nagutagula ha. Ba maupay niya di. Mintinado iton ka limpyo. May dito baga sinisaring private room. May din itong kuhan si breeze nga banda, no? Pero na kami noto ba doy 11. Oo, kataliwan matisugad luwat kita nga di hadto nga sunscape. Oo, baga ore pa kita itong baga ay ano. Sige oo. Ngore pa kita itong singad to. Baga-bago pala da itong hiya nga kuan nga tukod, alagat tukod. Oops. Thank you, Mana. Ini baga pagkuan na rin aton, baga pag pasyado na rin aton ini. Ayun ano. Pagpakita. Okay, good. Oo. Pahinga ka. Oo. Ito ito nini, bagahin paglibot na lang ini.
Pagpakita otro na amin din itong mga parigusan kung karig niyo baga manuhan tungaw. Amoy lang ang sunscape, no? Sige daw, bahin kita. Ha? Sunscape. Ito ka may dadida ako, ano? Ito yung mga wilada. Welcome to Sunscape. Diretso na lang kita. At dito nga kalingit, amo latadton ka ng kuhan. Kana na Santa Cruz Hidden Beach Resort. Ito din pakakasingan hita pala. So may din hinira ngayon, no? May dalot din hinira baga function hall. Oo, ada na din may danira mga kuan, ha? Mga kwartuhay. Oo. Uy. Good man, no? Baga, yan, palagitan baga pa kuan yan, Sunscape. Oy, mapingaga. Langkay. Okay la. Oo. Ha, kuan din, Okay man lang yan, no? Okay na. Oy. Amoy ang Sunscape. Ba? Oo, halo agay. Damot iyo baga pagpipilian. Didi itong era mga kuan. Beach cottage rates, no? Beach resort cottage rates. So, maada may da 1,000, may da 500, may da 700. Oo. Tapos na diliwat, ang function hall, good for 50 packs, 2 bedrooms, good for 10 packs. Overnight na ini. Overnight na. So ada 3,800, no? So damula ay. May pwede magtuntuon, ha? Katapos. Das pwede naghihapon maging bata-bata, ano? Bata-bata. Simula bata-bata. Tadi liwat nga baga umbrella table, ha? Amoy ni antig 400 liwat. Tapos yung baga karuyig nihin tadi nga may tabon, alagat tabon, anten tag 400. Pero kanang lanato ka mo dito para diri ka mo hibatian kung nagaano ka mo. Tawad di. Amoy. Wala ka doon, tawad dito. Okay, sige daw. Total nakagkuhan man kita na Santa Cruz, Hidden Beach Resort. Amoy niluwat ang kuan 2 bedroom. Yun din maghihikuan ka mo. Bati ay. Ha? Okay. Andi di pera di tadi. Ma'am tadi. Pera man. 1,000 tadi. 1,700. So tadi tigam niya tadi 1,000. Ano na ito? Overnight na? Uy, ba? 2 PM check-in. Ba? Makapanghimulos. Makapanghimulos. Yes. Halo agay din. Andito good man hang kanang sa era good man ang naging atabay, Tapos adin baga may ni function hall. May dalot nira didi. Ba? Didi pwede panhugas. Amin ang Sunscape. Sunscape Beach Resort. Kadaliwan. Okay nga. Pwede po niya, Ha? Ito man dito. Lagado kayo labain na mga rawan. Tapos pwede kita lot didi lumipot. Pwede kita lumipot.
Diba? Man, amo na yung kanang amo lutin yung kanang man, diba? Amo lutin yung kanang kuan na ang Santa Cruz Hidden Beach Resort. Haluagay din gihapon tira. Kita baga nakagpinongkuan naghihapon kita hinidinhi binurbalabag pwede naghihapon niragihap mga bagong function hall ano oh man aba luwagay tiin dinhi. Ano di bagawal tapain din ni kakwa ni Goodman. Oo. Adiliwatin na kuan. Mini. Goodman. Kung may dani mga turunggon, mga bidyoke. Oo, adi man oh. Hindi ka mabaga naghihi bati ay usahay. Alnira si Arder so shower. Damon iraging baguhan din no? Santa Cruz Hidden Beach Resort. Damon din baguhan din Pangaga. Pangaga. Nagbibidyo la. Oo, nagbibidyo la ko. Didi ka agiha ko ang luyo. Pikang ak didi ha, sunscape. Sinugad la ko. Oo. So damo din itira ko ang gihapon mga cottages. Nagdamo na gihapon ano. Tungod gud man niya ini pangandaman na ini para hiton na yan ang mga tiarabot niya summer. Oo, kay sigurado hinin puno-puno din hibudoy. Oo. Ha? Talabilta na kita ngadto. Damo tira gin kikinoan niya na oh. Damo tira gin inayad nga mga cottages. So kadang taad to nga function hall. Mga baga magpipili la ka mo ano kung dabar cards. Hindi ini din pausen talong. Pausen talong hindi kita agi. Ay kung malibot pa kita. Hihingal kita po din. Oh tala. Oo. So din mapatukal kita. Mapatukalanin kita. Okay. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way with stories of love every day. Here
You make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he loves, stands tall. Thank you so much, Sankey Tonio. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Oo, so nakagtipig na kita. Medyo labayan aton kuan. Good man, ano ato na pagpalupad may the limit. Ori makahirayo tubtublahan 50 ng 30 ka metros ba daw? O may datong time niya nasugad. Anyway, so amin din ni ano, amo din diyan kana na parting adto an Cebu, tapos an Hidden Santa Cruz Hidden Beach Resort, and din hiliwat amin din niyan kana na Sunscape, no? Oo, so mahusay didit kuan ito na parigusan didi dapit sa may Santa Cruz. Sunod matikain kita sunod budoy. Ang natula dito trombo ano. Tala, sa karon tala ni ano, amula naton pag nahimo yan ang nahimang rawon yan ang adlaw. Oo, tigang didapit sa may Santa Cruz. Oo. This has been your friend from another stars. Siyempre, ako yung magpapabili laghihap nga iyo sangkay nga mayukbo. Ako yung sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Nakatur temprano kita budoy. Okay ba niyang mag-inom rin naman? Okay. Okay.